What's up mga ka-shadow? Nandito naman tayo ngayon kakain at magmumukbang tayo dito. Ang ulam natin yung birikan at yung itlog at ham. Ang birikan pala ito siya oh. Bago muna tayo magsimula, magdadasal muna tayo. Salamat sa lahat Lord na binigay mo sa akin nga na blessings at salamat sa pagkain na to ngayon na sa aking harapan. Salamat sa lahat na binigay mo sa akin na buhay at kaligayahan. Salamat. Amen. Tara na. Pudakan na natin. Wait lang. Kamalipay. Sarap. Try na natin yung pinagmamalikin nilang birikan na ito. Sarap. Sarap nga. May pagkatamis siya. Parang baboy oh. Sarap. Kain tayo. Nahulog pa. Sa mga hindi pa dyan nakakain, kumain na tayo. Sabayan nyo na ako. Ayaw ka. Gutom na ako eh. Shout out lang dyan sa lahat ko ng kaibigan. Hindi ko na sasabihin yung mga pangalan. Basta shout out sa iyo. Hi. Try natin yung ham natin. Sarap. Tayo, din tayo. Mga ka-shadow, hanggang dito na lang yung vlog na to dahil busog na ako eh. At ibibigay ko pa to sa aso. Bye!